Oops, sandali kaibigan. Huwag munang ililipat ang channel na to. Dahil ang channel na to ay alam kong makakatulong para sa'yo. Alam ko naman kung bakit ka pumunta dito sa channel na to. Dahil gusto mong malaman kung paano mawala ang watermarks ng KineMaster. At alam ko rin na yun ang dahilan kaya pinuntahan mo ang channel na to. Dahil gusto mong matutunan kung paano matanggal ang watermarks ng KineMaster. Okay? So, kung mag-i-start tayo sa Play Store, kinlik nyo yung Play Store. Yan, click natin example itong Play Store. Tapos, tinype natin yung KineMaster. Kinlik nyo yan. And then, pag in-install niyo itong KineMaster na to, mula dito sa ating Play Store, possible na siya magkaroon ng posible siya magkaroon ng watermarks. Kung mapapansin niyo dito sa sample niya, hindi ko na kasi dinelete kaya hindi ko na dinelete. Kung mapapansin niyo, magkakaroon siya ng watermarks. Okay, so ngayon labas muna tayo dito sa ating Play Store. Ngayon tuturuan ko kayo kung paano ang diskarte para hindi na magkaroon ng watermarks ang inyong mga KineMaster. Okay, so pakikita ko muna sa inyo yung KineMaster ko. Okay, ito na lang, 16:9 ang ratio. So kung mapapansin niyo, ang aking KineMaster ay walang watermarks. So maglagay muna tayo ng image para mas maliwanag at madali kong madali ko ma-explain. Okay, so check yan. So play natin. Kaya kung mapapansin niyo, wala siyang watermarks. So lagyan na rin natin siya ng ng text. Hello. Yan, pwede na yan. Okay, so lagyan na rin natin. Yan. Okay, play natin. So kung mapapansin niyo, wala siyang watermarks. It means kahit na extract natin. So extract natin para mapakita ko na rin sa inyo. So birisan lang tayo. Babaan na lang natin yung pixel. So sagad na natin sa baba. Yan. Baba na todo. Okay, so export natin. So yun, click natin yung play ngayon para ma-play natin yung video. Ngayon, extract natin kanina. Okay, so ito yung video na ating in-extract, 6 seconds. Kung mapapansin niyo, wala siyang watermarks. So ngayon tuturo ko sa inyo kung paano ang diskarte upang hindi na magkaroon ng watermarks ang inyong mga KineMaster. Okay, so tuturo ko sa inyo. So labas muna tayo dito. Okay, so click natin itong Chrome. Bali para tayo magde-desktop mode dito. Okay, so click lang natin itong Chrome. Then search natin yung sandali, KineMaster. KineMaster without watermarks. Excuse. Wall. Yan. So dito tayo pumunta sa DigiBin. Yan, digit bin. Click nyo lang yung baba natin to. Click nyo lang yung digit bin na yan. Click nyo lang.
Okay, so nandito na tayo sa digit bin. Lang natin, search lang natin. Ano ba yan? Install natin lang ang mode na to. Okay, so nasa na ba yung latest nya? Ito yung light nya, KineMaster light. Hanapin lang natin yung pinaka-latest. Matagal na rin kasi yung aking di-download eh. Kaya hindi ko na matandaan yung pinaka-latest nya. Okay, so ito yung KineMaster kong old version na in-install. Yan. Tapos in-upgrade ko na lang po. So kaya pala nakalimutan ko. Okay. Pwede nyo install din to eh. In case man na gusto nyo pong install na kagad itong version na 4.13.4. Okay, pwede nyo i-download dyan kung yan ang mas gusto nyong mode, or itong 4.12.1. Okay, kahit alin po dito sa tatlo na to pwede po yan. So kaya natin i-download. Ayan, download, and then ito, click nyo lang po itong okay, then download. Hintayin na lang natin mag-download. Okay, so ganun lang naman pong gagawin nyo eh. Download nyo lang po ito, tapos sundin nyo na lang po yung procedure. Actually hindi ko na po kasi kailangan to dahil nga nakapag-download na ako. Matagal na rin kasi sa akin, install ko na in-update ko na lang eh. Okay, so meron po pala sila mga bagong update dito. So open natin. Okay, yan, do you want to install an update to this application? Click nyo lang po yung yung install. Kaso hindi ko na po pwedeng i-click install nito dahil meron na po akong dating KineMaster at meron na po akong mga naka set up doon na mga template. So hindi ko na po siguro i-install ito. Okay, so cancelin ko na lang po muna. At ganito lang po kasimple yun kung paano po i-install. Hindi ko na po may papakita sa inyo. Hanggang doon na lang po siguro ang kaya kong pakita sa inyo. At balik na po tayo sa ating KineMaster mamaya. Okay, so bali ulitin ko po, search na lang po tong digit bin na to. Hanapin nyo na lang po yung binakita ko sa inyo kanina na mga i-download nyo. Pamili na lang po kayo dito kung ano po ang match dyan sa cellphone ninyo or mas gusto ninyo na mode ng KineMaster mode. Okay, click nyo na lang po dyan. So labas na po tayo. Okay, so napakita ko na po sa inyo yung simpleng paraan kung paano i-download ang KineMaster na walang watermarks. Kung isipin natin, simple lang po yun. Hindi nga lang po tayo dumaan sa Play Store, kasi nga po sa Play Store kailangan natin bayaran at magkakaroon pa po ng watermarks kung hindi nyo babayaran ng KineMaster pangtanggal ng watermarks. At yun, ang gulo naman sinabi ko. Oo. Okay, so simple lang po ang tutorial na yun.
So click lang natin itong KineMaster para may pakita ko sa inyo ulit. Okay, dito tayo sa ginawa natin kanina. Yan. Yan, kung mapapansin niyo po, ang video po na ito or sample video na ito ay walang watermarks. As in, zero. Zero po yan. Yan, zero watermarks. Okay? So, ganun lang po kasimple. Yan. So, ito po yung sinasabi ko sa inyo yung template kanina. Kaya po, ayokong install eh. Mawawala po kasi itong mga template na ginawa ko. At ma-re-reinstall pa po. Kaya hindi ko na po ginawang install uli yung kaninang tutorial natin na gusto ko ipakita sana sa inyo ng actual. So, ganun lang naman po yun. Simple lang naman po yun. Sundin nyo na lang po yung procedure. Okay? I hope naituro ko na po sa inyo yung mga diskarte or simpleng diskarte para sa ating KineMaster para hindi siya magkaroon ng watermarks. Simple lang. Di po ba? Okay? Pakiusap lang, paki-like, share, and hit the notification bell para ma-update ko kayo sa mga susunod ko pa mga tutorial. Okay? So, next time, yung iba naman po mga application ang ipakikita ko or gagawa ko ng video. Okay? Salamat!